May tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Bata pa lang ako ay madami na akong pangarap. Gusto kong maging isang guro kaya pumayag ang mga magulang ko na ito ang kunin ko sa kolehiyo. Nag-enroll ako at natapos ko ang isang buong taon. Enrollment na ulit para sa ikalawang taon ko. Habang nakapila ay napansin ko ang mga estudyante na naka-uniformeng puti. Namangha ako sa suot nila. Umalis ako sa pila at agad na nag-inquire sa nursing department ng school namin. Tinanggap naman ako, pero back to zero ako. Pinanindigan ko na at marami ring paliwanag ang kailangan kong ihanda sa parents ko. Nang malaman nila ang pag-shift ko ng course, galit na galit sila sa akin. Pero kalaunan ay natanggap din nila ang naging desisyon ko. Pagtungtong ng third year I realized na hindi pa rin ako masaya. Pumapasa naman ako pero hindi ako kasama sa grupo ng matatalino at matataas ang grades. Sa kabila nito ay inilaban ko na rin ang pag-aaral ko. Dumating na ang taon ng pagtatapos namin. Lahat sila excited na para kumuha ng board exam, samantalang ako excited na lumuwas ng Manila para makipagsapalaran. Ang tanging dala ko lang noon ay diploma at self-confidence. Nagpaalam ako sa parents ko na pupunta akong Maynila. Kumontra agad ang tatay ko dahil delikado daw ang lungsod. Sobrang lungkot ko noon kasi ayaw akong payagan. Kinailangan ko pang humingi ng tulong sa pinsan kong taga Maynila para mapapayag ang mga magulang ko. Nang nasa Maynila na, agad-agad akong naghanap ng ma-applyan. Nahirapan ako ng sobra dahil may malalaking kumpanya na dudang magtatagal ako sa kumpanya nila. Naghahanap lang daw kasi ako ng experience. Isang umaga pagising ko, sabi ko, last na to. Bago ako bumalik ng probinsya, may binigay sa akin ng pinsan ko na job hiring info sa isang leading pharmacy. Ma-assign daw sa Makati kung sakali. Nag-apply ako dito at sa wakas ay natanggap din ako. Naging katuwang ko ang tambalan sa pamamalagi ko sa Maynila. Isang araw habang nasa MRT Cubao ay napansin kong nagtitinginan ng mga pasahero sa akin. Noong mga oras na yon ay naka-headset ako at nakikinig ng tambalan sa phone ko. Pagbaba ko ng MRT, saka ko lang napansin na naka-loudspeaker pala ang phone ko. Natawa din ako sa sarili ko at naisip ko na lang na hindi ko naman kakilala yung mga nakapansin sa akin. Tumagal ako ng 5 months sa trabaho ko hanggang sa may nakilala kong isang medrep. Habang kinakausap ko itong medrep, napatanong ako sa sarili ko, bakit ang ganda ng suot niya? Bakit may sasakyan siya? At bakit parang mayaman siya? Habang kausap ko siya ay biglang lumabas sa bibig ko, hiring ba kayo? Sumagot agad siya na, oo, hiring kami. At ito na ang simula ng pagpasok ko sa mundo ng pharma industry. Ngayon ay 29 years old at isa na akong operations manager ng company namin. Sa huli ay natupad din ang gusto kong mangyari sa buhay. Hindi ko magagawa ito kung hindi dahil sa suporta ng mga magulang ko at ng inspirasyon ko sa radyo, ang programang Tambalan. Hindi uso ang salitang stress kapag tambalan ang lagi kong kasama sa umaga. Ako po si Boss MTP,
isang certified tambalanista simula 2013 at ito ang aking kwento. I hope to meet you soon, Tambalan. Thank you. Another Yan. story of hope and inspiration. Diba? Yan. And Yung another mga- story of inspiration for the Tambalan. Yes. Yan. Thank you for making us feel relevant. Yan. Tama. Salamat. Salamat dahil sapagkat because parte kami ng journey mo. Salamat dahil marunong ka magpasalamat. Yan. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.